ube taho. O yan ha, alam nyo na yung flavor na gagawin natin ngayon. Kaya naman, wala na patong tumpik-tumpik pa. Dahil ngayong araw na ito ay eh, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng ube taho. Tara, simulan na natin. At syempre, ang ating main ingredients dito ay ang soybeans. So, ibaba lang natin ito overnight. Mas maganda kung ito ay ibababad ng 10 to 14 hours lang kasi baka ito ay umasim kapag na-exceed tayo doon sa oras na nasabi ko. Yan. Yeah. So, mapapansin nyo, nagdoble ang size ng ating soybeans. It means na ito ay hydrated na. Sa so, nakakaraan natin paggawa ng taho ay tinatanggal ko talaga ng balat yung ating soybeans. As in, talagang isa-isa ko yung tinatanggal, guys. Pero this time ay hindi ko na ito tatanggalin kasi as per my experience ay para naman talagang wala pagkakaiba, same na ng texture at consistency. Nga pala yung natin ng soybeans kagabi ay itatapon na natin ito. Next na ating gagawin, ito nakikita nyo na biniblend ko talaga yan pero dalawang batch kasi maliit lang yung aking blender. So make sure na talaga namang pinong pino ito at binalan binilad ko to ng mga 1 to 2 minutes each batch. At ito nga palang soybeans, ayan yung pinaka pulp ay huwag nyo yung itatapon, ilagay nyo yan sa freezer kapag kakailanganin nyo ng miso, ayan ang ginagamit ko talaga. At nga pala guys, kaninang umaga bago tayo mag-blend ng ating soybeans, ayan, nagpainit na ako ng ating tubig at uh, niluto ko na rito yung ating uh, boba pearl. Napakatagal kasi na itong lutuin, kaya naman na uh, lutuin ito as per the boba pearl instruction. At after nga ito maluto, ay ilagay natin ito o i-transfer dito sa ating bag panibagong tubig para hindi ito magdikit-dikit sa isa't isa. At para naman ito ma-prevent, ay nalagay ako dito ng asukal at ng kaunti lang guys. Dapat kaunti lang na ube, ube essence para hindi ito wa ah, mapakla sa so, this aside at ito naman yung ating uh, soy milk na binirin kanina nalagay lang ako dito syempre na ube essence. Mas maganda ito guys kasi sa yung pinakatotoong ube halaya kasi baka maapektuhan yung pinaka texture na ating taho. So haluin lang natin itong maige. So over medium low heat ay uh, dapat continuous ang ating uh, paghahalo-halo dito kasi kahit yan kahit na uh, sticky pan or non-stick pan yung ating ginagamit ay uh, talaga namang maninikit ito. So ito talaga ay iniintay ko lang na medyo kumulo ng bahagay yung yung ating mixture at naghihintay lang ako for another 5 minutes. Papatik ko na yun dito yung apoy. Next na ating gagawin ay sa isang maliit na bowl, pinaghalo ko dito yung glucono delta lactone o yung coagulant natin na magpapasa dito sa ating taho at na ating hot water. So, haluin lang ito hanggang sa talaga na mga ma dissolve na yung pinaka-powder or yung coagulant natin. So, kumuha lang ko ng konting yung mixture natin sa nataho at hinalo ko ito Uh, dito sa ating mixture. So, dapat continues yung ating paghahalo for few seconds lang kasi napakadali talaga nito mag-set. Ako guys, nakalimutan ko sabihin sa inyo na bago nga pala tayo magluto ay kailangan na nakaredy na yung ating lalagyanan ng taho kasi napakabilis lang talaga nito mag-set kapag nilagyan natin dito yung ating kuwagulan. So, tanggalin na natin yung mga bula-bula kasi nakaka-apekto talaga yan sa pinakaibabaw kapag ito ay nag-set yung ating taho. At lalagyan natin ito ng malinis sa towel or katsa hanggang sa mag-warm na ito. Wow, di ba guys? Napaka-soft at talaga namang tahong-taho at walang katulad na homemade ube taho. At syempre alam ko naman na marami na magtatanong sa inyo sa paggawa nitong ating taho, especially sa tinatawag na coagulant. Ito ingredient na kasi nito na ay napaka-importante especially sa paghihiwalay ng whey o yung pinakatubig nito at yung curd o yung pinaka para nagsaseta siya ng pagiging taho nito. At nowadays ay talaga namang napakadali na lang bumili ng coagulant at napakarami ring available na coagulant sa online. Pero may guys na ito ay food grade. Number 1 ito ay Epsom salt or magnesium sulfate. Number 2 nigari or magnesium chloride. Number three, gypsum or calcium sulfate. At number four, uh, ito yung ginabot natin ngayon na gluconol lactone or GDL. At number five, guys, kung meron pa kayong alam na pampaset or papang solidify ng ating soy meal dito na magiging taho, na alam niyo na hindi ko nabanggit, pakikoma naman sa comment box section. Aba-aba, syempre, bago tayo magtikiman portion, ang tanong ni Mami Shirley, ano kaya ang klaseng sago yung ginamit natin dito sa ating napakasarap na ube taho? Ang yung sa comment box section. O, oh, ba? Diba? And now it's done, our ube taho. Homemade to. Oh, kahit naman talaga mapaulan, mapaaraw, mapatanghali o magagabay, napakasarap talaga kumain ng taho. O, oh, diba? So, ayun na, sige na guys. Nagugutom na ako. Again, maraming maraming po salamat sa inyo lahat ng ating outro. Keep safe, be healthy, and be happy. Bye!